we are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy ay try kong mag-workout vlog mga buddy. So, para lumaki ang aking katawan mga buddy at hindi payat tignan ang aking katawan mga buddy. So try kong workout vlog. Para may disiplina rin tayo sa sarili mga buddy. Kaya let's go.
wrestling. To kasi kaya, sorry sa bad kaning. So let's go. Okay. Buwa. 1. Patay na, wala ka sa... 1, 2. Yan. Ready na siya. 1, 2, 3, go. Ay naman. Yan na. Ay, God. Ala. Tikasan. Yala ni. Tikasan niyo. Yun lang mga buddy, ewan ko lang kung tama lahat yung workout na ginawa ko mga buddy. So, yun lang at sa next episode ng workout na naman and mag-workout na naman ng continue to achieve the goal. So, don't forget to mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aking YouTube channel and everything you do it with love.